Kaya si bebek lu na rin klina. Ano mo? Ha? Kaya sisarakan ka na mo tama? Ay, ito gusto galang nakakubuan. Terus di mapendam ko na. Dito ba ni? Ay, ano ko Ako pa jumlah na rendang na sila. Ha? Jumlah rendang. Ay, sebagai ya, kesa ya. Laban kornere. Oh. Ay, pingo lunas. May jaya ni pula. Wala rin na da. Wala rin sila. Wala Pwede ba na? rin. Pwede ba na rin? Sada, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dito sa guest na. Walok siwak, 10, 11. 12, 13. Ah, 2 hari. Guest and guest na. Jumlah kan na. Huwag guest na. Ay, Jumlah kan huwag guest. Diba? True na yung jualan guest tayo. kesa lagi. Oh, jualan guest. Numpok. Sa pilali sinukur jelma pilali ro.